Let us put ourselves in the holy presence of God. Father in heaven, always merciful and giver of life, we humbly ask that you bless each one of us, from the speakers, program committees, guests, and participants. Guide us to make better decisions as we incorporate what we will learn throughout this activity. Thank you for the infinite blessings and countless opportunities. Lord, today as we start our activity, may we always be grateful to learn new things. Shed the light of your wisdom and bless each one, especially our speakers, as they will share their knowledge to us. Through your mercy and grace, may peace and utmost understanding shine and dwell unto us. Almighty God, accompany each one and help us concentrate for us to gain more knowledge as we listen attentively. This we ask in your name. Amen. Hi everyone! Magandang gabi po sa inyong lahat. Sa lahat po ng ating mga participants na nanonood ng live via our Zoom conference and of course via our Facebook live streaming, magandang gabi po sa inyong lahat. If meron tayong mga participants na nakikinig ngayon or nanonood ngayon na based in Davao City, just like me, kung saan ako currently located, medyo malakas po ang ulan sa aming area as of the moment. So that's why kapag meron kayong marinig na mga unnecessary background noises na galing sa malakas na ulan, so I apologize for that noise and please bear with me. And hopefully, as we move forward with our webinar this evening, hindi tayo magkakaroon ng intermittent internet connection or yung worst is magkaroon ng power interruption. So again, welcome to another learning session offered to you by the Knights of Online Marketers. And for today, February 7, ang ating napiling topic is all about marketing management. So ngayong gabi, I will allocate my 2 hours para sa ating mga participants in order for me to share my independent insights, my personal experiences pagdating sa marketing management. So that's why I am going to share to all of you ano-ano ba yung mga effective marketing strategies na pwede nating gamitin in order for a business or even a professional brand na maging successful in the digital age? Or ano ba ang pwede nating gawin in order for the business na magkaroon siya ng competitive advantage in the digital arena? So hopefully yung ating allocated or allotted time from 6 o'clock in the evening hanggang alas 8 ng gabi, meron kayong matutunan pagdating sa marketing management. So, for the benefit of everyone, baka kasi meron tayong mga first timers, no, na mag-participate sa aming mga webinar. So, let me introduce myself quickly. My real name is Ronald Rambuanga, but you can call me Piper. I am based here in Davao City. I am the founder and owner of Knights of Online Marketers or KOM.
wherein ang KOM, nag-o-offer kami ng 4 na major services. Yung una, isa po kaming homegrown na outsourcing company. Pangalawa, we are a business providing different talent development programs para sa mga Filipinos na interested matutunan ang online freelancing and digital marketing. That's also the same reason kung bakit kami nag-o-offer ng mga free webinars kagaya ng ginagawa natin ngayon. Because we are an advocate of helping Filipinos na magkaroon sila ng accessible na mga learning materials. As I mentioned, this is a free webinar kasi wala naman kayong binayarang registration fee. Pero meron lang kayong binayaran na 50 pesos and that is actually optional if you are planning to get a certificate. But again, the webinar is free kaya pwede kayong mag-join, pwede kayong mag-participate, you can learn from the inputs that I am going to share. Meron kasing mga individuals na hindi naman nila kailangan ng certificate, they just want to learn. Pero meron din kasing mga individuals na kailangan nila ang certificates for school purposes or employment, no? Naghahanap ng trabaho para merong mailagay sa kanilang resume. Or yung iba naman is talagang gusto nilang makakuha din ng certificate in order for them to increase their level of knowledge competencies. I am actually a nurse by education and by profession, pero I am not anymore practicing my career as a nurse since 2011. Kasi I am going to celebrate my 13th year as a digital entrepreneur this coming March. So sobra sa 10 years na ako in this kind of industry. So maliban sa training at saka sa outsourcing, meron din kaming digital marketing services kasi nga we are also helping entrepreneurs in the Philippines na magkaroon sila ng presence online. And actually, yung mga examples or mga scenarios na i-share ko sa inyo tonight are actually based on my experiences helping the local entrepreneurs or yung mga Filipino entrepreneurs natin. I am also one of the qualified and accredited na coach and mentor ng Philippine Center for Entrepreneurship. And as a mentor, I am actually handling different modules for our local entrepreneurs. So na-assign sa akin yung mga modules like entrepreneurial mindsetting and values formation, marketing mindset. So that's the reason kung bakit meron kaming ganitong klaseng webinar. Kasi isa yan sa module na hinahandle ko under the Philippine Center for Entrepreneurship. The business model canvas, yung pinaka specialization or kumbaga parang primary na service na ino-offer yung digitalization. And last one is yung human resource management. Kaya to those who visited the link para makita yung mga schedules ng aming webinars for the month of February, di ba meron kayong mga nakita doong mga webinars related to human resource. Meron ding webinars related to ICT. And speaking of that, so maliban sa marketing management na nakaschedule ngayon, I am also inviting you to participate this coming February 21. Same time pa rin tayo, 6 o'clock hanggang alas 8 ng gabi, as we focus our discussion about the traditional and the digital marketing. So if you are interested to join this particular session, all you need to do is just to register.
Alam niyo naman kung saan nakikita yung aming mga registration forms. So all you need to do is just to sign up. We are also an industrial and developmental partner of DTI pagdating sa digital marketing. And at the same time, we are also an industrial and developmental partner of the Department of ICT pagdating naman sa pag-advocate of helping Filipinos na magkaroon ng digital career. So that's why sa mga nakikinig sa akin ngayon, if you are interested na matutunan kung paano maging isang virtual professional, meron din po kaming mga programs intended for that. But of course, ngayong gabing ito, we are going to focus our discussion again about marketing management. So this will be the question that I am going to answer. Or ito yung question na mag-guide sa atin ngayong gabi sa ating discussion. And that question goes like this. What are the different marketing opportunities? And at the same time, what are the different marketing tools that we need to utilize in doing ethical business? Alam nyo, ang discussion natin ngayong gabi, marami ang pwedeng makabenefit dito. Una, ang mga negosyante. Kasi baka meron sa inyo ditong merong micro-scale na business, or baka kayong iba sa mga nakikinig ngayon, small business na ang kanilang category, no? Or i-generalize ko na lang, if you are doing business as of the moment, if you are doing entrepreneurship, makakatulong sa inyo ang discussion na ito para malaman ninyo kung paano ang ethical way of marketing your products, marketing your services, or a professional brand. Kasi baka ikaw ay isang lawyer, ikaw ay isang architect, ikaw ay isang coach or mentor. Yan yung tinatawag nating professional brand. At syempre, dahil binibenta mo ang professional brand mo para magkaroon ka ng mga clients, kailangan mo ding matutunan kung paano gawin ang ethical way of marketing your professional brand. Kaya nga ako mismo as a virtual assistant, in the past, nakahandle ako ng isang movie director. So kailangan niyang magkaroon ng kumbaga social media presence sa mga movies na kanyang nagagawa. I also catered before a lawyer. Naka-cater din ako dati ng isang architect. Yan yung mga tinatawag na professional brands. And they also need to learn about marketing. Kaya beneficial sa kanila ang discussion natin ngayon. Second one, baka meron sa inyo dito ang plano na magkaroon ng career as a digital marketer. Kagaya din sa ginagawa namin. Kaya kung meron sa inyo dito na gustong maging isang digital marketer, or in general, baka meron sa inyo dito ang gustong maging isang proficient na marketer, makakatulong din sa inyo ang discussion natin tonight. And of course, pati sa mga aspiring na entrepreneurs, yung mga merong goal in life na someday magpapatayo ng sariling negosyo, mabuti na lang nandito kayo ngayon. Kasi as early as now, you will learn what are the different marketing opportunities and marketing tools na pwede ninyong gamitin sa inyong negosyo. So again, this will be the question na mag-guide sa atin tonight. So bago tayo mag-proceed answering that particular question, meron muna ako gustong i-share sa inyong mga observations, especially when the pandemic happened and after the pandemic. Siyempre, no, kasi matagal na akong practitioner ng digital marketing.
In fact, matagal na rin kaming advocate of helping Filipinos na ma-realize ang importance ng digital marketing or ng marketing mismo kahit na traditional siya. Pero alam nyo ba na noon, in the past, every time na ini-introduce namin ang marketing sa mga business owners, hindi sila ganun ka-interested. Hindi ganun ka-open-minded ang mga business owners pagdating sa marketing. Lalong-lalo na yung mga nabelong sa tinatawag nating micro-scale na enterprise. Kasi di ba meron tayong tinatawag na MSME, the micro, small, and medium enterprises. Micro, small, and medium, MSME. At meron din tayong tinatawag na large enterprises in the Philippines. Pero alam nyo ba na sa Pilipinas, 99.6%, o di ba almost close to 100% na siya. 99.6% ng mga businesses in the Philippines are considered micro, small, and medium. Kaya ang mga MSMEs, sila yung sinusuportahan ng Department of Trade and Industry. MSMEs are the backbone of the Philippine economy. Ang laki ng contribution ng mga MSMEs pagdating sa ekonomiya ng bansa. Pero, bakit hindi ganun ka-open-minded ang mga entrepreneurs pagdating sa marketing? Kasi ang palagi nilang iniisip, dagdag ito sa kanilang gagastusin. Well, honestly speaking, totoo din naman yon. Marketing is actually an expense. Gagastos talaga tayo. Like for example, balak mong magpa-print ng lighted na signages sa tindahan mo, yung merong ilaw, no? Mahal yan, di ba? And that's an example of a marketing. You need to invest on your signages. Magpapaprint kayo ng tarpaulin. Magpapaprint kayo ng mga flyers. Mag-a-advertise kayo sa Facebook. Kaya marketing is really an expense. Pero it is considered an expense that can give us sales. Kasi kapag effective ang marketing strategy na ginagawa natin, tataas ang sales. Ma'am, matagal naman kaming nagma-marketing pero bakit mababa pa rin yung sales namin? So isa lang ang pwede nating maging consideration for that. Baka merong mali sa marketing strategies or sa marketing campaigns na ginagawa mo. So let me share to you some of my observations pagdating sa digital marketing, pagdating sa e-commerce, or in general, pagdating sa tinatawag na digitalization. Kasi noon, 'di ba, bago nag-start ang pandemic, ang mga businesses, ano talaga yan sila? They are more on the traditional way of promoting and marketing their products or services. Offline mode. Ano ba yung example ng traditional marketing? Kagaya halimbawa kapag merong mga fiesta. Di ba kapag merong fiesta, merong mga festival, for sure meron niyang mga trade fair, merong mga bazaar, may mga booth, di ba? Yun ang example ng tinatawag nating traditional way of marketing and selling our products. Pagbibigay ng flyers, no? Magdi-distribute ka ng flyers sa sidewalk. Magpapaprint ka ng tarpaulin at yung tarpaulin na yon i-display mo sa labas ng inyong bakuran. Traditional marketing.
Pero nung nag-pandemic, anong nangyari? Di ba nung nagkaroon ng national lockdown, lahat ng mga Filipinos bawal lumabas ng bahay. So therefore, walang mga trade fair, walang mga bazaar nung pandemic. Sarado ang mga physical stores. Kung magdi-distribute ka ng flyers sa sidewalk, sinong bibigyan mo? Walang taong dumadaan. Sinong makakakita ng mga billboard? Sinong makakakita ng tarpaulin na nilagay mo sa labas ng bahay niyo? So that's why, when the pandemic started, doon natutunan ng mga Filipinos ang paggamit ng internet pati ng technology sa pagmamarket or sa paghahanap ng pwede nilang maging customers. Ang marketing, ang focus kasi niyan is to look for the demand. Siya ang naghahanap ng demand. Samantalang yung tinatawag nating supply, e-commerce naman ang responsible for that. E-commerce or electronic commerce. Magkaiba si marketing at saka si selling. Ang marketing nakafocus para makahanap or maghanap ng demand para merong bumili sa ating supply. Kaya kung walang marketing campaigns ang isang business, paano siya magkakaroon ng customers? Now, what will happen after the pandemic? Kasi di ba post-pandemic na tayo ngayon? 2024 post-pandemic. Sa panahon ngayon, napaka-effective pa rin ng digital marketing. Napaka-effective pa rin ngayon ng e-commerce kahit back to normal na tayo. Kasi kahit pwede nang lumabas ngayon, pwede nang pumunta ng mga malls, ng mga shopping centers, pero mas preferred pa rin natin na mag-purchase or bumili ng mga products through online, kagaya ng Shopee, kagaya ng Lazada, or sa TikTok Shop, 'di ba? Dati ayaw nating mag-online shopping. 'Di ba? Takot na takot ang mga tao noon na mag-online shopping kasi ayaw nilang maging victim sila ng tinatawag na expectations versus reality. Although meron pa rin namang mga scammers nowadays. Pero this time, we are now protected. Digital consumers are now protected as compared before, years ago. Kasi meron ng mga tinatawag na e-commerce law ang Philippines. Ang DTI mismo, meron na silang mga programs para maprotektahan ang mga digital consumers. So that's why we are more confident nowadays na mag-online shopping. Another observation na meron ako, pre-pandemic, no, bago nag-start ang pandemic, di ba, if you are going to start a business, kung magne-negosyo ka, kailangan mong magkaroon ng physical store. Di ba? Kailangan mong magkaroon ng physical store. Because kailangan mong makahanap ng tinatawag na mga walk-in clients. Kailangan mo ng walk-in. Kailangan mo ng foot traffic. Kaya nga isa sa 4 P's of doing business is place, 'di ba? 'Di ba yung 4 P's? Product, price, place, and promotion. So kailangan mo talagang makahanap ng isang lugar, no, na mataas ang tinatawag na foot traffic. Kasi ang walk-in, yung mga dumadaan, pwede mo ma-convert as a customer. Kaya kailangan mong maghanap ng commercial space. Pero nung nag-pandemic, dahil sarado ang mga establishments, bawal lumabas. Sarado ang physical store mo. Pero meron ka pang mga supplies na hindi pa nabibenta. Kaya nung nag-pandemic, doon na-realize, doon naging open-minded ang mga entrepreneurs
At sinabi nila sa sarili nila, sana noon ko pa sinimulang magbenta online. Kaya nga dahil sa pandemic, mas napabilis ang pag-appreciate ng mga entrepreneurs sa digitalization. Pero di ba sabi ko sa inyo kanina, matagal na naming advocacy na tulungan ang mga entrepreneurs about their digital transformation, pero wala sila masyadong interest noon. Mabuti na lang nagkaroon ng pandemic, instead na after 5 years pa sana yung aming kumbaga parang plano na ma-realize nila yon, mas napabilis dahil sa pandemic. So that's why ngayon, if you are planning to start a business sa panahon ngayon, kung plano mong magnegosyo, hindi immediately required na dapat mag-rent kayo ng commercial space. Kasi pwede nang gumawa na lang ng Facebook page. Pwede na lang gumawa ng TikTok shop. Tapos pwede ka na lang mag-live selling and so on. Saka ka lang naman, kumbaga parang, saka mo na lang i-consider. Saka mo na lang i-consider na mag-register ka ng business if you think you are getting more sales. Pag nagnenegosyo ka, na sabihin na lang natin, more than 1 year already, kailangan mo nang i-register yung business mo. Meron kasing mga Filipinos na hindi pa nagre-register ng negosyo kasi they are still testing. Kumbaga, testing the water or testing the market kung magkiklik ba yung product nila. Understandable naman yan. Walang nagsasabi na mali yun. Pero kung sobra sa isang taon ka ng nagnenegosyo, hindi na kasi yan siya parang hindi na siya testing the water. Kumbaga parang ayaw mo lang talaga siguro magbayad ng tax or whatever, di ba? Kasi imposible naman na sa loob ng isang taon, hindi mo pa na-identify ang target market mo. So that's why you need to make sure na mag-register din tayo ng business. Kasi it is our responsibility as a business owner. Huwag nyo nang isipin kung saan napupunta yung tax ninyo. Kasi iba din sasabihin, kasi ma'am, kung magbabayad ako ng tax, kinukurap lang din ng mga government officials. Huwag nyo na lang isipin yon kasi it is a problem that we cannot control. Wala man tayong control doon. Di ba? Hindi natin kayang kontrolin. Kahit na ilang beses pa tayong makipagdebate sa mga kakilala natin about corrupt government officials na ang mga tax ng Filipinos napupunta lang sa corrupt. Wala kasi tayong magagawa. Wala tayong control about it. Hindi natin kayang i-control yon. Kaya if you want na, kumbaga parang magkaroon ka palagi ng peace of mind, kailangan i-prioritize mong bigyan ng solution ang mga problems na kaya mong i-control. Kasi kung wala kang control, mahirap talagang bigyan ng solution yan. I will give another scenario. Palagi nating sinasabi na mahina ang internet sa Pilipinas. Kagaya halimbawa sa mga online workers, yung mga virtual assistants, or yung mga online freelancers and so on. Palagi kasi akong nakakakita ng post nila, nagagalit sa kanilang internet service provider tapos sasabihin, ano ba yan? Ang hina na naman ng internet ninyo and so on. Nagbabayad kami ng tama. Diba? Palagi tayong naiinis to the point that we are posting on social media. But take note yung mahinang internet connection is a problem that we cannot control. For example, PLDT, mahina yung internet ninyo ngayon. So di ba? You cannot control it. That's why create a solution. Magkaroon ka na lang ng backup or another internet backup for that. Pwedeng mobile data or yung mga sinasaksak lang na mga modem or router. So instead na you keep on posting on Facebook, because you are disappointed with their service,
Hindi mo man makontrol yun. So doon ka sa solution na kaya mong i-control by creating a backup. Now, going back to my slide, di ba? Doon na-realize ng mga entrepreneurs that building online stores, importante pala yan para magkaroon sila ng demand in the digital landscape. Alam nyo noon, nasobrahan pa yung pre-pandemic ko. Pre-pandemic ka. Parang baklang pre-pandemic. So digital marketing is a nice to have. Ganyan ang mindset lang before ng mga entrepreneurs. Every time that we are introducing to them about digital marketing, sasabihin lang nila, ay maganda yan ma'am, pero may bayad ba yan? Tapos pag sasabihin namin may bayad, wala na. Mawawala na sila ng interest. There's no such thing as free, 'di ba? If you are doing business, hindi ka talaga pwedeng magbibigay ng free. Kasi how can you give what you do not have? Kasi ang mga business na nagbibigay ng 100% free, hindi yan sila pwedeng makonsider na business, charity na yan. Kasi ang technical definition pa naman ng business is selling goods or selling services in exchange of profit. Kaya dapat meron ka talagang kikitain. Kaya imposible na kapag sasabihin mo na may mga business, may mga negosyo na libre lang nilang ino-offer or binibigay and so on. There's no such thing as free. Paano mag-survive ang isang business, di ba? Kung todo bigay na lang siya. Nice to have. Iisipin nilang bongga. Kapag sasabihin namin sa mga entrepreneurs, ma'am, subukan natin ang Facebook advertisement. Kasi di ba busy ka na sa trabaho, sa ano mo ma'am, sa negosyo. Wala ka ng time para maghanap ng customers mo sa Facebook. Utusan na lang natin ang Facebook, ma'am. Mag-advertise na lang tayo. May bayad yan, Ma'am Piper. Meron po. Depende sa inyong budget. Pwede kayong mag-budget ng 100 pesos per day. Ay, ma'am, wala pa kasi kaming budget for that. Ganyan lagi ang mindset ng mga entrepreneurs. Pagdating sa marketing, hindi sila nag-a-allocate ng budget. Ganito kasi yan. Let me share about allocation of budget, ha? Lalong-lalo na sa mga magsisimula pa lang ng negosyo. Di ba kung magsisimula ka ng negosyo, sa mga aspiring business owners na nakikinig ngayon, this is what you are going to do. Kapag meron ka ng financial capital, kapag ready na yung pera mo na gagamitin mo sa negosyo mo, huwag mong ubusin ang financial capital para sa production. I will give a scenario, ha. Kunyari, plano mong magpatayo ng negosyo na meat processing. Meat process na mga products, kagaya ng mga siomai, embutido, ganon, tocino, and so on. No? Meat processing business, kumbaga. Ngayon, meron kang 10,000 pesos na naipon. Meron kang 10,000 pesos. I'm sure ang common practice ng mga Filipinos, yung 10,000 pesos, uubusin nila yon para pangbili ng ingredients. Pangbili ng ingredients, no? Kumbaga kunyari sa palengke, i-allocate nila ang 10,000 para bumili ng napakaraming kilo ng pork, napakaraming kilo ng chicken, or ng beef, kasi nga meat processing ka ang negosyo mo. Uubusin ang financial capital for the production, wherein it is a wrong practice. Kung magsisimula ka ng negosyo mo, ang financial capital na meron ka, kailangan mo yang i-divide into 3. Hatiin mo sa 3. 1/3 for the production, 1/3 for the organization, 1/3 for the marketing.
Kapag sinabi nating production, yan na yung mga ingredients, yung mga cellophane, yung mga garapon na kakailanganin mo para makaproduce ka ng produkto na gusto mong ibenta. Pero dapat 1/3 lang of your financial capital. Kung meron kang 10,000 pesos, syempre ano siya, kumbaga parang hindi perfect ang pag-divide. Kasi kung ang 1/3 is 3,000, so 3, 6, 9. May sobra pang 1,000, di ba? Kaya pwede mong i-allocate ang 4,000. 4,000 pesos, yun lang ang gamitin mo as much as possible para pangbili ng mga ingredients. Yun yung gagamitin mo para magkaroon ka ng mga supply. Now, anong gagawin doon sa 3,000? Yung isang 3,000, yung another 1/3, organization. Kasi baka kailangan mo ng rider kapag mag-deliver ka ng mga products mo, or baka kailangan mo ng assistant para sa yung pag-repack ng mga products mo. Syempre kailangan mo naman silang bayaran unless family member. No? Pero kung kailangan mo ng tindera, kailangan mo ng someone na i-deliver, no? Saan ka kukuha ng pangbayad sa kanya? Alam nga naman, kukuha ka ulit sa bulsa mo. Di madadagdagan na yung financial capital mo. So dapat doon mo lang kunin sa financial capital na 10,000. Pero pwede mo namang babaan. Like instead na 3,000, 2,000 lang. Kasi syempre kailangan mo ng assistant. Mamamalengke ka. 'Di ba meron kang isasamang kaibigan, samahan mo nga ako mamalengke. So okay lang kung i-offer niya ng free ang kanyang service. Pero dapat meron kang allocated budget para at least pang allowance nila or bayad mo talaga sa kanila and so on. And the last 1/3, marketing. Kasi aanuhin mo yung supply na na-produce mo kung walang demand. Kaya yung next na 3,000 pesos, gamitin mo para magpa-print ka ng stickers. Saan mo ilalagay? Sa mga packaging mo. Yun ang magiging label. Baka kailangan mong magbayad ng graphic designer para mag-design ng logo mo. Kailangan mong magbayad sa tarpaulin shop para mag-layout at mag-print ng i-display mo sa inyong gate. Marketing budget ang gagamitin mo doon. At dapat galing din yan sa financial capital para hindi ka kuha ng kuha sa bulsa mo at nadadagdagan ang financial capital. Unless may extra ka pa. Kaya wag na wag kalimutan ang marketing. Importante yan. It is an expense that can give us profit. Now, nung pandemic, aside from sa mga na-mention ko, eto din yung mga na-notice kong changes. Kaya part of your marketing management na mga strategies or campaigns, kailangan yung i-consider ang mga ito. The pandemic has changed everything, no? From the way people seek information. Kaya ginagamit na natin ngayon ang search engines, kagaya ng Google or even Facebook, mga social media. Di ba doon na lang tayo nagsisearch kapag meron tayong hinahanap na information? I will give an example. Pupunta kayo sa isang restaurant kasi sabi ng kaibigan mo, masarap ang mga pagkain sa restaurant na ito. Tapos naisipan niyong pumunta sa restaurant na yon. Pero hindi niyo alam kung saan ang daan papunta doon. So that's why instead of asking random strangers na masasalubong mo sa sidewalk habang naglalakad ka sa tabi ng kalsada, mas mahirap if you are going to ask random strangers, excuse me, pwede magtanong, saan dito yung Piper's Restaurant? Baka yung stranger na natanungan mo, hindi niya rin alam.
So that's why nowadays, anong ginagamit natin? Pwedeng Google Maps. 'Di ba? Isi-search mo na lang yung business sa Google Maps at bibigyan ka ng direction. Because the way people seek information nowadays, ginagamit na natin ang internet. Kung naghahanap kayo ng mga, kunyari, you are planning to go to Siargao and you are planning to look for a tour package. Di ba nagsisearch na lang din kayo sa FB? Tapos may nag-a-appear sa search results? Tapos nag-i-inquire kayo sa mga nag-appear na results doon. So ano ang point ko dito or bottom line sa the way people seek information? Kung meron kayong negosyo, meron kayong business, tapos meron kayong Facebook page para doon, make sure na updated lahat ng mga information na nakalagay doon. Kung meron kayong kung ang nakalagay pa sa Facebook page ninyo is yung luma ninyong cellphone number pero not existing na ang number na yon at meron na kayong ginagamit na bago, make sure i-update nyo yan sa lahat ng business profile ninyo. If hindi na rin existing yung lumang email, you also need to update. Complete your business information as much as possible because ang mga consumers nowadays, pupunta na lang ng search engines, pupunta na lang ng social media if they are looking for something. The way people communicate, nagbago na din. No? Nagbago na. Kasi dati landline, dati text. Pero ngayon, napakarami ng application ang pwede nating gamitin to communicate with our leads, to communicate with our prospects or our customers. 'Di ba? Mas marami tayong nare-receive na messages sa chat as compared sa text. Nagiging primary application na natin ang mga messenger. Kagaya halimbawa ng Facebook, for example. Kaya kung meron kayong negosyo, if you are doing business, tapos marami kayong mga business accounts, halimbawa, meron kang Facebook page, tapos meron kang TikTok shop, tapos meron kang Instagram business account, something like that. Meron ka pa talagang website, di ba? So, iba't ibang online stores na yon. Ang Facebook page may built-in na messenger. Ang Instagram pwedeng mag-direct message or DM. Sa TikTok pwede din. Pero if you notice, in order for you to respond to the messages that you are receiving sa Facebook, kailangan mong mag-login muna sa Facebook. Or pwede mong gamitin ang Meta Business Suite kasi connected na rin doon ang Instagram mo. At least isang application, yung Meta Business Suite to manage your Facebook and Instagram messages. Pero paano ang TikTok? Paano yung sa website ninyo and other accounts na meron ka? Kaya isa sa pinaka-advice ko dito sa inyo is for you to identify one messaging app na pwede nyo gamitin to all your accounts. Like for example, Viber or WhatsApp. That's why you need to create an account sa WhatsApp. Meron tayong tinatawag na WhatsApp for Business. Meron tayong Viber for Business. For example, Viber ang napili mo na primary app na gagamitin nyo. So the next time that you are going to market, magpo-post ka sa FB, pwede mo nang ilagay sa caption, maglagay ka doon ng CTA or call to action. Di ba magpo-post ka sa FB, no? Or sa Instagram, maglalagay ka man ng call to action sa baba kasi marketing nga. Tapos nakalagay doon, if you are interested to avail our services, parang ganyan. If you are planning to buy this item, send us a message to our Viber account and then provide your contact information. Yan ang gagamitin mo sa lahat ng platforms.
Kasi kahit na nag-post ka sa FB, sa Viber, masecentralize ang communication. Pag nasa Instagram ang nakakita, pero ang call to action mo, message us on Viber. So sa Viber pa rin papasok. Magkakaroon ng centralized communication. Hindi na kailangan kumbaga parang hiwa-hiwalay. That's why you need to identify what's the primary app that we are going to use. Ang kagandahan pa nun, yung WhatsApp, for example, pwedeng i-install sa computer. Ang Viber, pwede na rin ilagay sa computer. Baka meron kang staff na in charge for that. At the same time, you can access also on your phone. So kung sino yung connected sa Viber na yon, anyone na available, pwedeng mag-reply. The way people purchase nagbago na din. 'Di ba? Kasi nga, uso na ngayon ang mga online marketplaces like Shopee, Lazada. The way people purchase nagbago na. That's why part of your marketing management na mga strategies is for you to consider how to sell ethically, how to do e-commerce the right way. Based on my observation din kasi, no? Kasi syempre meron naman akong Facebook, di ba? And based on my observation, maraming mga online sellers na observe ko lang naman na minsan hindi ethical ang kanilang paraan ng pagbibenta ng kanilang mga products. Meron kasi mga online sellers na mali ang message na dinideliver nila sa kanilang market. To the point na minsan, they are going to overpromise. Marami akong nakikitang mga post ng mga online sellers, nagbibenta for example ng whitening soap. Tapos anong nakalagay sa message niya? In just 2 weeks, puputi ka na. That's an example of over-promising. No? Nag-overpromise ka. Kasi what if after 2 weeks hindi pumuti yung bumili ng sabon? Baka bigyan ka ng negative review, bibigyan ka ng negative feedback. Kasi sabi mo in just 2 weeks. Kulang kasi ang message na dineliver mo. Kasi dahil gusto mo lang makabenta, nag-o-overpromise ka na. So that's why you need to know and learn how to ethically sell your products. Yung totoo talaga na based on scientific data talaga. So pwede mo namang sabihin na in just 2 weeks but based on your skin type or something like that. Kumbaga supported dapat by data. So that's why the way people purchase nowadays, di ba? Gumagamit na tayo ng internet. Honestly speaking, ako lately, mahilig akong mag-order sa TikTok shop. No? May nakikita ako mga nagla-live sa TikTok. Tapos minsan na-encourage talaga ako to purchase. Actually, madami na akong naibili sa TikTok dati, Shopee. No, sa Shopee talaga ako nagpo-purchase. Pero when I started to love yung TikTok shop, doon ako nagsi-search. And I noticed minsan mas mura ang sa TikTok shop as compared with Shopee and Lazada. But of course, depende naman yun sa user experience. Para lang naman sa akin, mas maganda na mag-online shopping sa TikTok. The way people pay, nagbago na rin. Kaya may tinatawag na mga digital payments. Kaya kung meron kayong mga marketing campaigns, tapos ilagay kaagad ninyo ang option for digital payments. Just like for example, yung mga nag-avail ng mga certificates. Di ba ang in-offer namin sa inyo, meron kaming 2 digital payment methods na pwede nyong gamitin. Number 1, pwedeng GCash transfer. Tapos yung second one is pwede namang mag-bank transfer. No? So we offered 2 options para sa inyo. And of course, majority talaga sa inyo is GCash ang ginamit kasi GCash is more convenient than doing bank transfer. Okay?
So that's why kung meron kayong negosyo ngayon, you also need to learn what are the different digital payment channels na pwede kong i-offer. Kung hindi nyo masyado trusted ang GCash, then look for another mobile wallet na pwede nyong gamitin like Maya. So depende naman yan kung ano yung gusto nyong gamitin. Okay, so hindi na kasi ginagamit nowadays yung mga money remittance. No, like for example, kung may mag-o-order sa'yo, tapos ang instruction mo sa kanya, sige, in order for you to pay, kailangan mong magpadala ng pera sa Palawan Express, something like that. Or sa Cebuana Lulier, or M Lulier. Diba? Baka mawawala ng gana si customer kasi hassle na sa end niya. Hassle din sa end ninyo. Kasi kailangan nyo pang pumunta ng branch ng Palawan Express just for you to claim the money. Hindi na kasi siya masyadong uso ngayon. May mga paraan in order for you na maiwasan ang scam and so on pagdating sa digital payments. Kaya pag-aralan nyo yan further in the future. Okay? So as I mentioned earlier, etong mga changes na to, eto yung mga kailangang pag-isipan ulit ng mga entrepreneurs sa kanilang negosyo. Actually, meron akong gustong idagdag dito. Yung inventory. Kaya meron tayong tinatawag na mga cloud-based na mga POS or point of sale. Yan, uso na rin yan ngayon. Kaya kung meron kang negosyo at kaya mong mag-invest sa isang POS or point of sale na cloud-based, mas maganda yon. Kasi para at least anywhere you are, kahit saan ka sa mundo, you can always access yung inventory. Kumusta na kayo yung tindahan ko sa Davao? Meron kayong sales today? So instead na tanungin mo yung tindera mo, i-chat mo, tindera or staff, magkano ang sales natin today? So pwede bang hindi i-follow up daily ang mga staff mo? Because you can always check your account kung magkano ang sales for today. Ano yung mga items na nabenta today? Ilan na lang ang naiwan sa inventory? Para kunyari, nasa ibang bansa ka, tapos kailangan mong magdagdag ng inventory sa mga binibenta mo, pwede mong i-visit na lang yung cloud-based POS. Tapos i-check mo doon, dalawa na lang ang naiwan na ganitong item, sige. Bago ako babalik ng Pilipinas, bibilin muna ako dito para pandagdag sa aming inventory. So that's the advantage of digital transformation. So that's why you need to ask yourselves, kung negosyante ka ngayon, is your current business ready for your digital shift? Is your current business ready to embrace the Industry 4.0? Or kung aspiring ka na entrepreneur, ready ba ang future business mo for your digital transformation? We are still on the fourth industrial revolution or yung tinatawag nating Industry 4.0. Ang tawag natin dyan sa Industry 4.0, FIRE, no? F-I-R-E. Kasi nga, it's fourth industrial revolution. So we are still on the fourth industrial revolution. Although, ini-introduce na sa atin ang industry number 5, ang industry 5.0. Kasi nga, ginagamit na natin ngayon yung AI or yung artificial intelligence, di ba? Especially, of course, in terms of doing business din. Kaya etong mga experts natin, ini-introduce na slowly sa atin ang Industry 5.0. Although, hindi pa nga siya officially na nagsisimula. Pero syempre, bago nagkaroon ng 4, meron munang 1, 2, and 3. So ano ba yung mga tawag natin sa era na yan? Yung Industry 1, we called it as mechanization. Matagal na itong nagsimula.
hindi pa tayo ipinapanganak when the first industrial revolution started. Mga 17th century pa ito. No, unless merong nag-reincarnate na sa inyo ngayon na nanggaling na sa 17th century, malamang alam na alam itong Industry 1.0 or mechanization from the root word mechanical. Ito yung era na kung saan nag-imbento sila ng mga basic and simple machines. Sabi kasi ng mga tao nung time na yon, ano kayang pwede nating iimbento para mas mapadali ang production ng ating mga products? Kaya magpasalamat tayong lahat sa influence ng mechanization. Kasi yung mga ginagamit natin, even sa household, that is because of the influence of mechanization, like rice cooker. Diba? You are just going to put it sa isang machine, tapos maluluto na yung bigas. Automatically, kapag medyo masense niya na parang luto na, automatic, iti-turn off, magiging warm na lang para mapanatili yung pagiging mainit ng kanin. Mechanization. Nagsimula ito sa textile. No, sa textile or yung paggawaan ng tela sa textile industry. So dito nagsimula ang mechanization. Pagdating ng 18th century, update tayo sa industry 2.0 at tinawag nating industrialization. Ito na yung panahon na kung saan mga malalaking machines na. 'Di ba dati yung mechanization simple and basic machines. Pero nung pagdating ng industrialization, malalaki na, bulk na ang production. Kaya ito yung panahon na kung saan nagkaroon ng mga factories, mga manufacturing companies, yung mga ganyan, kasi malakihang production na yon. Nung dumating ang 19th century, nag-evolve na naman tayo into Industry 3.0 and we called it automation. No, nung 19th century. So yung mga basic machines, 'di ba, makina, tao ang nag-ooperate, tao ang nagbabantay para siya ang mag-turn off, manual ang pag-operate. Pero pagdating ng Industry 3.0, they automated it. Kaya nga, di ba nagkaroon ng threat before, nung yung panahon na yun na yung mga factory workers, mawawalan na ng trabaho kasi meron ng mga machines that are automated na. Kagaya halimbawa ng ATM, Automated Teller Machine. That's an example of an influence ng automation and combination of mechanization. Kasi nag-invento ng machine. Tapos ano ang in-automate? Yung process ng pag-withdraw ng pera. Kaya instead na mag-over-the-counter ka para magkaroon ka ng transaction sa teller, ngayon wala na. Just go to the machine, insert the card, makaka-withdraw ka na ng pera. So that's an example of the influence of automation. Pero nasa digitalization na tayo. We are now on what we call the digitalization. Nag-start ito noong 20th century. Kasi dumating na yung internet, di ba? Na-introduce na sa mga tao ang internet. Kaya ginamit din ito para sa pagnenegosyo. Kaya, like for example, let's go back to the process of withdrawing money. Kung mag-withdraw ka. Dati, nung wala pa masyadong mga mobile apps, wala pa tayong mga mobile bank na application sa ating mga cellphones. Kung mag-withdraw ka ng pera, di ba dapat may card? Dapat may ATM card ka. Kaya dati, kapag naiwan mo yung ATM card mo sa bahay, kailangan mong balikan.
Maiinis ka sa sarili mo, ay ano ba yan? Nakalimutan ko pa yung ATM card, nandoon sa isang wallet ko. Pero dahil sa digitalization, kahit walang ATM card, pwede nang mag-withdraw by just using your mobile app. Tapos mag-cashless withdrawal ka. Sa cellphone mo, isi-set up ang withdrawal, cashless. Tapos kung natapos ka na set up, just go to the machine para ma-withdraw mo yung pera. Even without the card. And cashless with cardless para sorry. Bakit cashless? Cashless, walang pera. Cardless, I mean. At alam nyo ba na ang cardless withdrawal mas safe as compared sa traditional card ang ginagamit? Kasi kapag ATM card yung gamit mo, di ba, usually iisa lang naman yung PIN code na ginagamit mo. Pero ang cardless, every time you withdraw, it will generate another set of reference number. Kaya kung sakaling merong mga maghahack ng isang ATM machine, you are safe. Kasi single use lang ang mga code na gagamitin mo. Kaya cardless withdrawal is more safe than the traditional way of card. And that's just one of the many examples of the influence of the fourth industrial revolution. Kaya dapat magiging ready na rin tayo to embrace kung darating man ang Industry 5. I mentioned earlier that doing business is not a charitable work. Nakalagay naman dito sa definition, produce and sell. So production, selling, marketing of goods and services para magkaroon kayo ng profit. Para magkaroon kayo ng ginansya. Ang revenue is different from profit. Kasi ang revenue, sales yan siya. Ang profit, nabawas na dyan ang expenses. Kung ilan yung naiwan, sales versus minus the expenses, then that's your profit. Kaya minsan, kapag binawas mo na ang expenses, tapos wala masyadong profit, di ba ang tawag natin break even? Alam nyo kung ganyan ang negosyo nyo, much better you stop doing business. Mag-stop ka na lang ng magnegosyo. Napapagod ka araw-araw. Kakabenta ng mga products mo, pero ang ending break even lang. Parang naibalik lang sa'yo. Parang walang may nangyari pa. Or, dahil ano ka talaga, pursigido ka na maging isang negosyante, pag-aralan mo. Identify saan ka nagkamali, ano ang kulang sa pagpaplano mo, bakit palagi ka na lang break even. Kasi nga, you need to gain profit. Kung walang profit, hindi yan siya negosyo. Kasi binibigay mo na lang sa mga customers. Kung balak ninyong magpatayo ng negosyo, always remember the acronym FISH. Financial capital, intellectual capital, social capital, and human capital. Yan ang apat na capitals na kailangan yung i-invest in order for you to have a successful entrepreneurial journey. Your financial capital will help you answer what? Anong klaseng negosyo ang gusto mong ipatayo? Kasi if you will identify kung anong klaseng business ang gusto mong simulan, you already have an idea how much, gaano kalaking financial capital ang kailangan mo. Uutangin mo ba ito? Maglo-loan ka ba? Or pag-iipunan mo? Maraming paraan in order for you to acquire your financial capital. Kung meron kang 10,000 pesos, so dyan ka ngayon magbe-base. Anong negosyo ang pwede kong simulan with my 10,000 pesos? Financial capital. Your intellectual capital will help you answer the how. Paano ko gagawin ang negosyong ito? So, syempre, kailangan mong pag-aralan. Mag-attend ka ng mga conferences.
Mag-participate ka sa mga conventions, sa mga congress, yung mga ganon, sa mga seminars, kagaya ng ginagawa natin ngayon. This is an example of investing in your intellectual capital. Di ba? You participated like for 2 hours to learn. And somehow, the inputs that I am sharing, sana makakatulong sa inyo. Kapag merong mga free, you participate. Pero kung merong mga paid, kailangan yung mag-invest. Magbayad kayo. Kunyari, plano yung mag-attend ng regional conference sa region ninyo, sa area ninyo, sa isang hotel. Kaso merong registration na 3,000 pesos for that particular regional conference. Yung iba hindi magpa-participate kasi maghihinayang sa 3,000 na gagastusin nila. Hindi pa kasama yung overhead expenses like pamasahe, accommodation, and so on, mga ganun, di ba? If that's your mindset, kulang pa ang entrepreneurial mindsetting para sa'yo. Kasi hindi ganyan mag-isip ang isang entrepreneur. Alam ng entrepreneur na yung 3,000 na magagastos niya sa pagsali sa isang regional conference, makakatulong yun sa kanyang intellectual capital para mas mag-grow ang kanyang business. Kaya wag yung isipin na gastos siya or masasayang lang yung pera because it's not. That's part of your growth, professional as the business owner or even personal. Kasi kapag nag-a-attend kayo ng mga conferences, 'di ba? Napapag-aralan mo on how to dress properly. Kung nag-a-attend ka ng mga conferences, yung mga proper etiquette, 'di ba? Napapractice mo yung communication skill mo kasi kakausapin mo yung katabi mo, yung networking skill mo na e-enhance mo. Kaya hindi ka lang nag-grow as the business owner. Nag-grow ka din personally as a person. Kaya invest in your knowledge competencies. Learning never stops. That's why kung may mga paid, you invest. Kung may mga free, you join. You grab it. The letter S is social capital. This will help you answer the question why. Bakit? Bakit ka magne-negosyo? What's the inner why? Meron ka bang problema na na-identify that you want to create a solution? Parang something like that. Gusto mo bang tulungan ang mga persons with disabilities in your community? Kaya gusto mong magpatayo ng negosyo? That's an example of a social capital. Minsan, hindi ito natin na-identify sa simula. Hindi natin na-recognize na meron pala tayong social capital. Pero as you move forward with your business, no, you will realize, eto pala yung pinakadahilan kung bakit ako nagnegosyo. Kaya pala ako dito dinala ni Lord na path kasi meron pala akong mission na kailangang gampanan. That's an example of identifying your social capital. And the last one is human capital. Huwag kayo masyadong maghinayang na mag-hire ng empleyado. Yung ibang mga yung ibang mga negosyante ayaw mag-hire ng empleyado kasi dagdag daw sa gastusin nila. Maling mindset ulit yon. Your human capital will help you implement your plan. Sila ang makakatulong sa'yo. If you want to go fast, well, you can go alone. Pwede namang ikaw lang mag-isa. Diba? Pero if you want to go faster, you need to build a team and you need to delegate tasks. Kaya nga may human resource. Mag-join kayo sa aming mga human resource webinars. Every Saturday yon. And that is, kasi ang human resource will focus on developing the human capital. So always remember the acronym FISH. F-I-S-H. Financial,
intellectual, social, and human capital. If you're planning to start a business, hindi dapat kaagad-agad nag-i-implement. May 5 stages of starting a business. Kapag naka-generate kayo ng business idea, pag meron kang na-generate na business idea, huwag mo kaagad i-implement yan. From stage 1, stage 4 kaagad. Di ba? Buti implementation, yung stage 4 nga, nakalagay dyan, implement the business plan, di ba? Pero minsan ang mga Filipinos, napansin nyo yan sa mga kaibigan ninyo or kakilala ninyo, hindi tumatagal ang negosyo sa kanila. Mali ang management nila. Kasi ang ugali kasi ng Filipinos, excited tayo palaging gawin ang mga bagay-bagay without proper planning. Naisip mo lang na magbenta ka ng ganito, pagkasunod na araw, nagbenta ka na kaagad. Hindi mo man lang pinag-aralan ang tamang pricing. Tapos nalugi ka. 'Di ba? Kapag naka-generate kayo ng business idea, the next thing that you need to do is maghanap ka ng mentor. Yan yung stage number 2, performance measurement. Pag meron kang negosyo na naisip, ang sunod mong gagawin, maghanap ka ng mga mentor, ng mentors na pwedeng makatulong sa'yo. Maghanap ka ng coach. Mag-attend ka ng mga events that will enhance your intellectual capital. Mag-benchmarking ka. Kung balak mong magpatayo ng milk tea business, so dapat magpunta ka ng iba't ibang milk tea business para i-observe mo yung best practices nila. I-observe mo, ano ba yung best practice na ginawa ng business na to? And if you observe na yun ang kanilang best practice, pwede mong gamitin yon for your business. Diba? Pwede mong gamitin. Observe the best practices. Tapos kapag naka-benchmark ka na, kapag nakahanap ka na ng mentor, meron ka ng coach, that's the time that you can proceed in creating your business plan. Ang business plan pa naman, 4 yan, di ba? May organization, may financial plan, merong organizational plan, merong production plan, and may marketing plan. That's why ang marketing management, pasok yan doon sa ika-4 ng business plan mo, which is marketing. Sulatin mo muna. Do not just think it. Huwag mo lang isipin. Kailangan mo ring sulatin. Kailangan nakasulat kasi baka makalimutan mo. Kung hindi mo alam paano mag-create ng business plan, you look for someone to help you. 'Di ba? Kesa naman, ikaw lang yung gagawa tapos mali pala. As an entrepreneur, kailangan mong tanggapin sa sarili mo na hindi mo talaga alam lahat ng bagay at hindi mo pwedeng gawin lahat sa business mo. Gusto mo ikaw pa yung mag-bookkeeping, gusto mo ikaw yung mag-accounting, ikaw yung magbayad ng tax. 'Di ba? Yung something like that kasi ayaw mong mag-outsource ng bookkeeper. If hindi mo alam gawin, pwede mong pag-aralan. Pero it doesn't mean na ikaw din yung gagawa. Delegate tasks. Yan yung isa sa kailangan yung matutunan as a business person. And of course, ang stage number 5, dapat meron kayong plan evaluation. Like for example, every quarter, no? Every quarter i-evaluate ninyo ang marketing plan. I-gather mo ang marketing team. Tapos pag-usapan ninyo, anong nangyari on the last 3 months? Dumami ba ang Facebook page likers natin? Tumaas ba ang reach ng page natin? You check the analytics, you check the insights, you gather data. Tapos, based on the data na nag-gather ninyo, evaluate. Tumaas ba ang sales? Dumami ba yung customers? Ilan ang naging customers ninyo for the month of January? Just like for example sa amin, no, sa KOM, every webinar, meron kaming total number of registered participants. Some of you here nag-like ng Facebook pages namin, di ba? Tapos napansin niyo palagi kong
Minsan nagpo-post ako kung saang region in the Philippines ang maraming registrants. Di ba ganon? Some of you saw it sa aming Facebook page. That's an example of gathering data para ma-evaluate ko. At the end of the day, I can evaluate yung webinar namin about marketing management. Saan majority in the Philippines ang nag-register? Tapos kunyari, ang nag-appear, Region 3. So, ibig sabihin, mas maraming naging aware sa Region 3 that we are going to conduct a webinar about marketing management, evaluation, through the data na mako-collect natin. Pag sinabi kasi natin marketing management, no, this is part of what we call an organizational discipline. So, meaning to say, hindi lang pala pasok ang marketing management for your marketing plan. So, kailangan naka-include rin yan sa organizational plan mo. Kasi ang marketing management will focus on the practical application of marketing. Ano ba yung effective sa business mo? Traditional ba or digital? Kung digital ang pipiliin nyo, dapat kailangan you also need to identify the practicality kasi ganito ang ginagawa ng iba. Sabi niya, gawa tayo ng Facebook page for our business. Okay, gumawa. Check, may Facebook page na. Tapos nung nalaman niya na ang kanyang competitor merong Instagram, nag-decide rin siya, gawa din tayo ng Instagram para sa business natin. Nag-create ng second social media business account, Instagram. So, dalawa na. Ngayon, nabalitaan na naman na yung competitor niya nag-create ng TikTok account for business. Ginaya mo din. Gumawa ka din ng TikTok account. Okay lang. Kung merong tao na in charge as your social media manager or social media marketer. Pero ang karaniwang practice kasi ng mga Filipino entrepreneurs, sila na yung business owner, sila pa yung social media manager and social media marketer. Ngayon, ilang social media accounts ang ginawa mo for your business? Facebook page, Instagram, nag-TikTok. Tapos ikaw lang ang nagmamanage. Ikaw lang yung admin. For sure, meron kang mga messages na hindi mo marereplyan. Because you are also busy with other tasks that you need to perform as the business owner. Kaya, hindi ibig sabihin na nag-Instagram si competitor, gagayahin mo siya. Applicable ba talagang Instagram for your business? Magkaiba kasi ang Facebook at saka ang Instagram. Yes, si Meta ang may-ari. Diba? Si Meta ang may-ari. Pareho silang social media. Pero magkaiba sila ng paraan ng paggamit. Kasi lahat ng pinopost natin sa Instagram dapat mag-project or dapat ma-depict ang tinatawag na lifestyle. Napansin niyo ang Instagram? It is a lifestyle type of content. Ang practice kasi ng karamihan, kung ano yung pinopost nila na picture ng products nila sa FB, ipopost na lang din nila sa Instagram. Kunyari, ang product nila is coffee. Corn coffee. Sa Facebook, ano bang pinopost nating mga pictures? Di ba yung picture mismo nung garapon or yung packaging nung coffee na yon, pipicturan mo gamit ang cellphone mo, ilalagay mo sa mga carpet, ilalagay mo sa fake grass, lalagyan mo ng kung ano-anong mga background, na mga props, tapos pag nag-picture ka na sa product, ipopost mo sa FB. Okay lang yon. Pero kung balak mong i-post ang coffee na product sa Instagram, hindi lang dapat yung packaging, picturean mo yung packaging tapos i-post mo. Pag sinabing lifestyle, kumbaga parang i-project ng picture sa Instagram kung paano ginagamit and so on yung product mo.
Kaya kung may coffee product ka, pag mag-post ka sa Instagram, dapat meron ka ng model. Meron kang model na may hawak na isang cup at na iniinom yung coffee mo. So dapat ganun yung mga klase ng pictures na ipopost nyo. It depicts a lifestyle. Kung nagbibenta ka ng mga RTWs, mga ukay-ukay, kung sa Facebook mo ipopost, okay lang na ilagay mo siya sa hanger, picturean mo, okay na yon. Pero sa Instagram, dapat mag-hire ka ng model na para suotin yung damit at yun ang i-post mo sa Instagram. Because the Instagram users, ganun ang gusto nilang makita. Para ma-encourage mo sila na bilhin ang product na binibenta mo. The way you market it, dapat mag-depict sa lifestyle. Kaya meron akong negosyo dito sa Davao, may isa akong business na party needs, yung tables and chairs rental, for example. Every time na merong nagre-rent sa amin, ang gagawin ko lang, pipicturan ko lang yung mga tables and chairs. Kunyari, 20 pieces. Pipicturan ko, ipopost ko yan sa FB page namin. Hindi na ako nag-create ng Instagram kasi hindi siya practical na gamitin ko as part of my marketing campaign. Although pwede. Pero kapag magpo-post ako sa Instagram, dapat hindi yung mga upuan lang na naka-file, na naka-patong-patong. Kailangan hintayin kong i-set up. Kailangan naka-set up yung tables and chairs. No, dapat meron ng stage, tapos pipicturan ko yung venue na nandoon yung aming mga items at yun ang ilalagay ko sa Instagram. And it will take time for me. Kasi syempre, alam nga naman, pag-deliver namin ng tables and chairs, hihintayin ko na i-set up ng ng nag-rent sa amin para mapicturan ko lang. So that's why it's difficult for me to have those kinds of images. So that's why, yan ibig sabihin ng marketing management. Applicable ba talaga sa brand ang marketing strategy na ito? Hindi ibig sabihin na merong Pinterest, magawa ka din ng Pinterest para sa business mo. 'Di ba? So of course, techniques and methods na ginagamit ng mga enterprises or ng mga organizations. Kaya ang marketing management, it involves talaga planning. Planning, organizing, pwede ka pa rin mag-analyze. I will give a scenario sa marketing management pagdating sa social media ulit. Kasi na-mention ko dito, it involves planning, organizing, directing, and controlling activities. For example, kung magpo-post kayo sa inyong Facebook page, hindi dapat yan kung kailan nyo lang gusto. Minsan kasi may ganyan, di ba? Kung kailan nila feel na mag-post sa FB, saka lang sila magpo-post. Dapat magpo-post kayo sa Facebook page ninyo kung kailan maraming sa inyong maraming mga likers and followers ninyo ang gising pa. Paano malalaman? Because of the analytics. Kaya kailangan yung bisitahin palagi ang insights ng Facebook page ninyo. Tapos magbibigayan sa inyo ng statistics na ganitong oras, mas maraming nakakakita ng pinupost mo. So based on that data, so dapat magkakaroon ka na ng regular and routine content posting. Halimbawa, according to the analytics of your Facebook page, alas 12 ng tanghali, maraming nakakakita ng post mo. So what's your decision? Dapat magpo-post ka every 12 noon. Pwede mo namang i-schedule yan kasi may scheduler naman ang Facebook. Pero dapat sa social media, hindi lang puro selling. Baka kasi Monday, nagbenta ka. Kunyari, tocino for sale. Pagka Tuesday, embutido for sale. Pagka Wednesday, siomai for sale. Araw-araw na lang, puro selling ang activities ng social media mo.
Nasaan ang marketing? Selling and marketing are two different terms. Di ba? Sinabi ko yan sa inyo kanina. So that's why kung palagi ka lang nagsisell, for sale, for sale, for sale, so nakalimutan mo yung marketing. Di ba? So that's why you need to analyze. Ano ang pwede kong i-post? Today is Monday. So kailangan mong i-analyze yan. Ano kaya ang pwede kong i-post? Maliban sa pagbebenta, maliban sa ibenta ko itong chorizo, itong longganisa. Pwede mong sabihin na, okay, since today is Monday, pwede akong mag-share ng inspirational quote galing kay Jack Ma, mga something like that. Kaya napansin ninyo, yung mga ibang Facebook pages nagpo-post ng mga motivational quote. Kapag Tuesday, ano kayang pwede kong i-post? Pag Thursday, mag-throwback ako, Throwback Thursday. Pagka Friday, mag-flex ako, Flex Friday. Something like that. You need to plan, you need to organize, you need to analyze also. Kasi baka puro selling na lang ang ginagawa ninyo at wala ng marketing. Ano ba yung 3 M's of marketing? So para at least yung marketing management campaigns na gagawin ninyo somehow maging effective siya, no? Meron tayong tinatawag na 3 M's of marketing. 3 lang yung letter M, pero napakalaki ng influence niya para maging successful ang inyong campaign, para maging successful ang inyong strategy. The first M is market. Mali pa yung spelling ng marketing ko, no? Until now, hindi ko pa siya na-i-edit. Okay? So, yung market, that's the first M. Hindi kasi tayo pwedeng magbenta sa lahat ng tao. You cannot market and sell your products to the general audience. Kaya mali na sabihin ng mga planong magnegosyo, lalong-lalo na kapag pagkain. Alam mo, kapag pagkain kasi ang binibenta, laging sinasabi, magnegosyo tayo ng pagkain kasi di ba yung mga tao araw-araw kumakain? Ganun lagi yung mindset. Well, the understanding is correct. Tama naman. Araw-araw naman talaga tayo kumakain. Pero hindi lahat ng tao gusto or kinakain kung ano man yung product na binibenta mo. Sabi mo, magbenta tayo ng food product. Kasi kumakain araw-araw ang mga tao. Tapos ang naisipan mong ibenta, kimchi, Korean food. O, pwede mo bang ibenta ang Korean food or ang kimchi sa lahat ng tao? Dapat you need to identify the specific group of individuals kung kanino mo siya ibibenta. So if you are selling kimchi, sino ang market mo? Those Filipinos interested with Korean food. Hanapin mo sila kung nasaan sila. Sino ba yung market na gusto mong iserve? Kasi mahirap if you're going to target the general public. I will give another scenario para mag-identify kayo ng tamang market. Ang binibenta mo is anti-aging cream. So cosmetics, cosmetic product, anti-aging. So from the name, from the category of that product, anti-aging, you can easily identify your market. Ibibenta mo siya sa medyo meron ng edad, like 30 years old above. Pero ikaw na seller, na ang binibenta mo is anti-aging cream, binentahan mo yung senior high school, yung 18 years old. For sure, hindi siya magiging interested kasi baby face pa siya. Wala pa siyang wrinkles, kumbaga. So that's why if you are selling an anti-aging cream sa isang 18 years old, sad to say, you are targeting the wrong market. Hindi yan bibili. So, syempre, ang hilig ng mga senior high school, pwede pa ang whitening. Whitening products, ganyan. Or mga
makeup, ganyan. Bibili pa yan sila. Subukan mong magbenta ng makeup like eyeshadow. Bentahan mo ang isang 65 years old. Siguro yung ibang senior citizen interested, pero mahihirapan ka na magkaroon ng sale if you are going to target yung mga 60 years old above for makeup products. Siguro lipstick, bibili sila. Pero yung mga foundation, iilan lang sa mga senior citizens ang interested with that. Siyempre, mga younger ang may interest niyan. Nagbibenta ka ng chicharon. Tapos, ang binentahan mo, senior citizen. you are targeting the wrong market. Yung chicharon, napakataas ng cholesterol. Tapos, ibibenta mo sa kanila. So, that's why the first M is to identify the market. Yung business mo, negosyo. Ito yung 4 sa pwede mong initial na gagawin to identify the right market for the product or service that you are selling. Tanungin mo ang sarili mo, yung product ba na binibenta mo is age-oriented? Ibig sabihin, anong age bracket kung pwedeng ibenta itong product ko? So kung meron akong anti-aging cream, so ang age bracketing ko pwedeng nasa 30 to 50 years old. Siguro mga ganun lang, 30 to 50. Kasi minsan kasi mga 60 plus, hindi na masyado hindi na masyado mahilig sa anti-aging kasi syempre very obvious naman ang wrinkles nila. Kumbaga parang kahit siguro isang drum, isang drum ng anti-aging ang gagamitin ng isang 65, baka hindi ka agad-agad mag-take effect, di ba? So siguro yung mga nasa 30 to 50, that's already a good market in terms of age. So that's what I meant na hindi mo pwedeng ibenta sa lahat. Kahit na yung anti-aging cream is anti-aging, pero for a 60-year-old, 70-year-old individual, baka hindi na yan siya interested. Kasi nga, surgical operation na ang kailangan niya para mawala yung mga wrinkles. Kailangan niya nang pumunta kay Vicky Bello. Parang something like that, no? So, ganun. Is your business age-oriented? Number 2, gender orientation. Kasi may mga products na pang babae, may panlalaki, may pang unisex. Pero hindi naman ibig sabihin na for example, makeup. Ang makeup ba, hindi lang naman, di ba, hindi lang naman babae ang gumagamit kasi kahit lalaki ginagamit din. Pero, majority, yung na-target mo, babae talaga. If you are selling makeup, I'm not saying na hindi mo i-target yung lalaki. Pero dapat in terms of gender, you are going to target the female. Mga babae lang. Kung nagbibenta ka ng mga products na pang gym, pampalaki ng muscle, yung like mga protein, powder, yung something like that, obviously, ang target mo naman mga lalaki. Pero I am not saying na wag mong bentahan ang mga babae kasi meron ding nagtitake niyan. Pero di ba with the type of product you are selling, protein powder, connected ka agad kasi siya para sa mga lalaki. So that's why, identify the market by gender. Okay, I am going to sell protein powder. I'm going to target males na pumupunta ng mga gym. So, that's gender orientation. Ang third one is location. Location-oriented ba ang business mo? Kasi meron tayong mga negosyo na hindi natin pwedeng i-deliver. Hindi pwedeng i-ship. Hindi pwedeng i-deliver. Halimbawa, nagnegosyo ka sa inyong barangay. Ang negosyo mo sa barangay ninyo, internet cafe. No, that's your business, internet cafe. So your business is what we call a location-oriented business siya. Bakit location-oriented ang business? Kasi di ba yung internet cafe, kailangang puntahan. Yung mga tao mismo ang pupunta doon sa internet shop
para magamit yung services nila. Kasi hindi niya pwedeng i-deliver. Kaya kailangan mong i-evaluate. Is my business a location-oriented business? Kailangan ba na yung mga tao mismo yung pupunta sa akin? Or pwede nang taga Davao ako, pero sa Cebu yung customer. Pwede bang ganun? So that you can easily identify the right market for your marketing campaigns. Internet cafe, location-oriented siya. Meron kang salon, salon and spa, location-oriented kasi yung mga customer yung pupunta sa shop mo. Nights of online marketers like kami, nag-o-offer kami ng mga training. Hindi kami location-oriented. Kasi kahit saan ka sa Pilipinas or even outside of the Philippines, pwede namin kayong maging customer. Because pwede namin i-deliver ang training services namin through the use of the internet. Kaya hindi kami location-oriented. So that's why identify your products based on location, orientation of the location. At ang ikaapat na criteria, yung religion. Kasi syempre may mga halal for the Islam. Kaya if your products are not halal certified, so as much as possible, huwag natin siyang ibenta sa mga Islam kasi baka meron siyang ingredients na pork, 'di ba? Kunyari, nagbenta ka ng, yung merong ano dati, merong debate. Actually, hindi ko pala ito siya na-search ng maayos, no? Kasi di ba merong mga tuna, yung delata ba, canned goods. Like 555 tuna. Tapos di ba merong 555 tuna or other brands na ang kanyang flavor, lechon paksiw. Di ba? Kaya confusing siya. Kasi nga, flavor lang naman eh. Yung lechon paksiw kasi tuna naman yung ginamit doon na meat. Pero syempre, for sure, dahil nga flavor siya ng lechon paksiw, malamang baka meron talagang pork yon na ingredients. Syempre, paano siya magiging lasang lechon paksiw kung walang lechon na ginamit during sa production ng kanyang sauce? So kung ganyan yung product mo, wag mong i-target yung mga Islam. Kasi nga may pork yun siya na ingredients. That's how you are going to identify your market. So ngayon, ready ka na. I mean, na-identify mo na yung market mo. No? Sinulat mo na yan. Age, ganon, gender, and other, marami pang iba. Okay? 4 lang yung i-share ko sa inyo. But there are still other criteria na pwede natin i-consider. Next one, the next letter M is message. Message. Dito na papasok kung paano mo i-deliver ang value proposition mo. Gagawa ka na ng message. What are the contents that you are going to put in your Facebook post? What's the content that you are going to put sa inyong flyers? Anong contents ang ilalagay nyo sa tarpaulin? Kasi eto yung message na mababasa ng target market mo. As I mentioned earlier, do not overpromise. Kung gagawa kayo ng mga marketing contents, kunyari sa Facebook, do not overpromise. Kasi baka ma-underdeliver mo yung expectations nila. So that's why, be careful, no, in delivering your value proposition. Huwag mo masyadong i-oversell ang products mo para lang magkaroon ka ng parang edge with your competitors. Minsan, kahit hindi mo talaga ino-offer, nilalagay mo na lang para makakuha ka lang ng isang customer. Value proposition. Anong ibig sabihin? What makes you unique? What makes you different from other providers or from your competitors? Kapag gumagawa kayo ng message, pag nagka-craft
nagpaplano kayo ng message na ilalagay ninyo, never forget na maglagay at least sa pinakababa ng mga tinatawag nating call to actions or yung mga CTA, call to action. Because that's the purpose of your marketing content. Halimbawa, nag-post ka, tapos ang pinost mo, kunyari, tip of the day. Kasi naisipan mo na mag-share ng tip of the day. Ngayon, pag-share mo ng tip of the day, dapat sa baba ng caption mo, may nakalagay, if you are interested in learning more about being a virtual assistant, so you need to offer, maglagay ka ng call to action and offer, kumbaga parang isi-segue mo na i-promote ang products or services na meron kayo. Kasi nga marketing, content, di ba? Kaya huwag kalimutan ang CTA. It will always start with if. Kasi nga mag-o-offer ka ng solution parang sa problema nila ba? Parang ganyan. If you are looking for, ganyan. If you are interested, send us a message through our Viber. Tapos ilagay mo yung number. Or pwede mo rin ilagay, you can send your inquiry to our email address and then you provide your email. You need to craft a marketing message na, number 1, hindi nag-o-overpromise. Number 2, na dapat ma-deliver ng maayos ang inyong value proposition. And number 3, kailangan may CTA or call to action. So okay na ang market, na-identify mo na yon. Nakasulat ka na rin ng message. Ang last M sa 3 M's of marketing is to identify the media or the medium. Kasi may message ka na. Di ba? Meron ka ng message. So ano ang gagamitin mong platform? Ano ang gagamitin mong media to deliver the message to your market? So kay media nakasalalay ngayon. Kasi na-identify mo na yung target market. Nakasulat ka na ng magandang marketing message. So this time, challenging ito para sa isang marketing person, no? Kasi kailangan niyang identify paano ko i-deliver itong message na makarating talaga sa market. So ang isa sa mga pwede mong gawin, mag-advertise kaya tayo sa Facebook. Kasi si Facebook, pwede niya tayong matulungan para hanapin yung target market natin. So that's the platform that you are going to use. Facebook advertisement. Or, pwede ka ding kunyari sabi mo, magpagawa tayo ng billboard. Something like that. Tapos, mag-rent tayo ng space para doon natin i-deliver yung ating message. Or magpa-feature tayo sa local newspaper. Kasi bagong open yung ating shop. Pwede tayong magpa-feature sa front page ng local newspaper. Pwede ganon. So it depends. Ano ang media na gagamitin nyo to deliver the message to your market? So yan ang 3 M's of marketing. Okay? Wag niyong kalimutan yan because this will help you, this will guide you para makakreate ng maayos na marketing campaigns. So bago ako mag-proceed, we still have like remaining minutes pa naman, I am now going to post the attendance sheet. Mag-attendance muna tayo. To those, reminder ito sa attendance ha. Kung naka-register na kayo doon sa registration form, di ba? May registration form bago itong webinar, di ba? Kung ang pinili ninyo doon is yes, tapos nag-upload kayo ng proof of payment for your certificate, dito sa attendance sheet, huwag nyo nang i-upload.
piliin nyo na lang na nakabayad na kayo, may option naman doon. Yung iba kasi, naka-upload na ng proof of payment doon sa registration. Pagdating sa attendance, ang pinili niya, did you avail of the certificate? No. Tapos in-upload ulit. Kaya nag-double entry. Nagsiset kasi kami ng ng formula sa Google Sheet. Kaya minsan yung iba hindi nabibigyan agad. Another scenario din naman, nag-no sa registration. 'Di ba? Kukuha ka ba ng certificate? Sabi niya no. Tapos, nung nag-fill up ng attendance sheet, did you already paid? Tapos ngayong gabi siya magbabayad, kaya ang pinili niya, yes. So, dapat not yet. Kasi magbabayad ka pa lang naman. Kasi minsan hindi napiprintan or nagagawaan ng certificate. Ang iba, kasi minsan mali yung ginamit, yung sinagot nila sa attendance sheet. Because again, guys, gumagamit kasi kami ng filter. No, naka-filter kasi siya. Kumaga, i-filter, syempre maraming registrants. Marami ding nag-fill up ng attendance sheet. So nagsiset na lang kami ng filter para makuha namin yung list of names na bibigyan namin ng certificate. So mag-share muna ako ng video while I am preparing for the attendance sheet. Tapos habang piniplay ko yung video, I am going to prepare the attendance. Pag na-post ko na dito sa Zoom, pati sa Facebook Live, mag-attendance na kayo kaagad. And then, pagbalik natin, I will just finalize and wrap up our meeting with some insights na pwedeng pang ma-share bago mag alas 8 ng gabi. Okay? So, let me prepare first the attendance by playing a video muna para hindi naman kayo mabored while waiting for the link. See you after the CIO studio at the City Hall. This is Tagum News Central with Louie Lapat. Prominence of the online economy, and with more people engaged in both buying and selling stuff on the internet, the city of Tagum is riding the waves to help online entrepreneurs make a mark in the online world, staying true to its mission of providing excellent employment and livelihood services to Tagumeños. The Public Education and Employment Services Office recently launched Project Boost, boosting online opportunities and services for Tagumeños. Beneficiaries were subjected to a 10-day rigid training given for free by the local government, giving them the tools and tricks of the trade to make them competitive in the online arena. Our correspondent Ziara Manalo begins our broadcast tonight with an in-depth look of Project Boost and how it prepares Tagumeño online entrepreneurs to laugh all the way to the bank. Here's the report. Bringing the online opportunities and services to Tagumeños is one of the new angles to the Public Education and Employment Services Office, or PISO, is eyeing for this year. This is made possible as the LGU's newest department launched its first ever Project Boost last May 28, which ended on June 11, 2018. The program offers 10 modules which explore administrative services, content management, Facebook advertisement, and online reputation management, among others. PISO partnered with a skills development company, the Knights of the Online Marketers, which is based in Davao City, to fully realize this program. The online outsourcing industry is actually for everyone. Hindi mahirap makahanap ng trabaho, especially if you have a lot of skills in using the ICT into its full advantage. A former nurse, Madel Tumulak, one of the 25 beneficiaries, stressed the importance of learning this technology for people like her who wants to work home-based. Tanan man jud inclined sa computers, at least ginatudluan ta diri unsaon proper way sa pag-utilize sa computer, especially na information technology era na ta karon. Ni-focus ta on the ICT nga program, nag-elevate na jud ang peso na dili na siya the usual nga referral to establishment, referral to asa na mga employers, but now ni-embark tag another na it's a kulba sa mong part because it's the first time na ni-adapt ani nga program. Well, the program is set to make Tagum City as one of the most competitive cities in terms of ICT integration. It ultimately aims to help interested Tagumeños to be effective online entrepreneurs.
Reporting for Tagum News Central, Ziara Manalo, CIO Tagum. Okay, so I'm now back. So I already posted the attendance sheet through the Facebook Live, no? So sa lahat ng mga nanonood through our Facebook Live, nasa comment section na yung ating attendance sheet. And to those naman na nandito sa Zoom, I already chatted sa chat box ang link. So pwede na ninyong bisitahin yan in order for you to have your attendance for tonight's webinar. And tomorrow namin ipapadala ang inyong certificate. So, dapat gagawin ko siya after ngayong gabi. Kaso after this webinar, meron pa akong online class kasi ongoing ngayon yung aming batch 23 na virtual assistant training. Tapos online classes kasi siya. And live via Zoom. So that's why hindi ko siya mapapromise sa inyo na masisend ko later tonight before 12 midnight yung inyong certificates. Pero tomorrow before lunch, bago mag 12 p.m. bukas, siguro mga nasa 9 a.m. or 10 a.m., check your email bukas ng alas 9 hanggang alas 10 for sure, maipapadala na namin yan sa inyo. Okay, especially to those who availed for this certificate. And also, if you want to review the insights that I shared, may recorded version naman ito sa Facebook page namin. Okay, so I am inviting you to like our official Facebook page, yung Ronald Piper Rambuanga. Some of you are already likers and followers of that particular page. Sa mga hindi pa, you can follow it or just visit it. Tapos doon nyo makikita lahat ng mga recorded webinars namin. Because as I mentioned, I want na maging accessible ang mga learning opportunities na ino-offer namin. Kaya kung gusto yung balikan, pwede. At saka kung meron kayong mga friends din na baka they are interested to get or avail of a certificate as well, pero hindi sila naka-join tonight, actually pwede pa naman silang humabol kasi nga recorded. So panoorin muna nila yung recorded and then i-message na lang nila kami if they are planning to avail of a certificate. So bago ako mag-end, meron pa naman akong 10 minutes. You can also leave your questions if you have. Pero ito yung huli kong i-share sa inyo bago ako mag-end. Yung top 5 digital marketing campaigns na effective, especially sa panahon ngayon. Through email, isi-send ang certificate. Kaya make sure na tama ang email address na nilalagay nyo. Kasi meron din kaming mga experiences na nagba-bounce back ang message namin because mali ang nailagay na email. It's either kulang ng character or minsan ang nilagay lang pala Gmail, walang .com. Eh syempre hindi namin na-check yan kasi maraming registrants. Kina-copy-paste na lang namin. Saka na lang namin nalalaman na meron palang mali or mali yung email kasi nag-bounce back na. Kaya hinihintay na lang namin na mag-email sila. Pero dahil nga naka-Google Drive folder, minsan yung classmates nila, doon na lang sila na lang nagda-download and so on. Okay? So before we will end, may 8 minutes, mabilisan lang naman to. If you are planning to embrace digital marketing as an opportunity and tool na gagamitin nyo for marketing your products or services, kung digital ang gagamitin ninyo in terms of your marketing management, ito ang top 5 na effective campaigns na pwede nyong simulan. The first one is yung tinatawag nating search engine marketing. So that's why ang isang negosyo
kailangan meron siyang official na website. Alam nyo ba na 56%, di ba, more than half, 56% will never trust a business without an official website. Kaya para tumaas ang inyong credibility, para mataas ang tinatawag na digital trust, kailangan mag-invest ng isang business na magkaroon ng official website. Yung official website na yan pwedeng gamitin just to promote the business, just to promote the brand. Pero pwede rin naman gamitin ang website na yan para magbenta or gamitin siya as an e-commerce platform. Pwede rin. Pero mostly, ang mga websites kasi, para lang talaga ito sa brand awareness. Natandaan niyo yung sinabi ko kanina sa inyo, no, na yung na-mention ko kanina sa inyo na the way people seek information nagbago na. So that's why you need to have a website and make sure that the information there are accurate. The second one is what we call the social media marketing. Isa sa mga pwede ninyong gawin, no, with this particular marketing campaign is to create a Facebook page. Unahin niyo ang Facebook. Bakit? Kasi Facebook, no, ang Facebook, siya ang tinatawag nating the most powerful social media pa rin, even up to now. No, siya ang most powerful. Kaya kailangan Facebook ang unahin ninyo. Tapos i-secondary nyo na lang yung other social media platforms. Kumbaga, mas marami pa rin internet users ang gumagamit ng Facebook as compared with other social media. So that's why Facebook is considered again as the most powerful. Kaya yan yung nilagay ko dyan. Online store through a Facebook page. Kapag meron kayong website, dapat it is supported by a business blog, no? Dapat supported siya ng business blog. Kaya dapat gamitin ninyo yung tinatawag na narrative content marketing. Okay, yung narrative content marketing, yung pag-create ng mga business blogs. Kung mapapansin ninyo, kapag nag-visit kayo ng isang website, no? Kapag nag-visit kayo ng isang website, kung mapapansin ninyo, if you are visiting a website, di ba meron silang section na nakalagay blog, di ba? Yan. And through blogs, yan yung magagamit ninyo to market your brand. Kung merong business blog, ang kanyang counterpart naman is yung YouTube channel. Kaya meron tayong tinatawag na video marketing. Pero ngayon, pwede nyo nang gamitin ang tawag dyan, Facebook Reels at saka ang TikTok if you are planning to start video marketing. Kasi ang YouTube kasi, kasi yan siya kumbaga, yung sa mga mahahabang contents. Pero ang attention span kasi ng mga internet users, 3 seconds na lang. Mabilis na lang ma-board. Actually ako minsan, kapag nanonood ako ng mga video sa Facebook, kunyari meron akong pinanood na isang vlog, kunyari vlog ni Michelle Fox, yung sa The Island Nature Spring, yan. Palagi kong pinapanood yan, no? Tapos kapag, kapag nanonood ako, tapos mag-appear na yung advertisement, kapag maglagay na siya, yung, di ba makikita mo yan na mag-turn on yung advertisement, hindi ko na i-continue kasi maiinis na ako with the ads. Kaya ginagamit ang Facebook din in terms of video marketing. Pero TikTok talaga, isa yan sa ginagamit na ngayon. And the last one is email marketing. Etong email marketing, para ito siyang counterpart ng SMS or yung text. Di ba meron tayong tinatawag na text blast? Di ba may text blast? Ginagamit natin ang SMS in order for us to market or promote. Actually, yung mga Globe, mga Smart, di ba palagi tayong may nare-receive na text blast from them?
pag meron silang pinopromote na mga promo, like sa mga load, parang ganyan. Pero at least advantage kasi ng Globe kasi meron silang listahan ng mga numbers natin. So si Text Blast or si SMS marketing, actually pwede siyang makonsider na traditional kasi. Ang counterpart niya sa digital, yung email naman. So kung may text blast, meron din tayong email blast. Kaya isa sa effective na digital marketing is yung pagko-collect ng mga email addresses ng ating mga potential na mga customers. Okay? So marami pang mga effective na digital marketing pero etong 5 lang ang i-share ko sa inyo. You start with this one, search engine marketing, social media marketing, narrative content marketing, video marketing, at saka email marketing. Okay? So I will end my presentation with this one. Actually, marami akong na-prepare dito sa aking slide, sa aking presentation. Yung iba, syempre, hindi ko na ma-discuss for the benefit of time. Pero don't worry because I am also going to send to all registrants ang PDF format ng presentation na ginamit ko tonight. So maliban sa certificate, to those who availed, makaka-receive ang lahat. Kumuha man siya ng certificate or wala, lahat ng nag-register sa registration form and attendance sheet makaka-receive ng PDF format ng presentation na ginamit ko ngayong gabi. Okay? So that's why hintayin nyo na lang bukas sa inyong mga email addresses. Sa hindi pa nakapag-attendance, just scroll up the chat, no, yung chat natin sa Zoom para makita ninyo yung pinost kong attendance sheet. Or I will, hindi ko rin kasi siya mapin. Hindi kasi siya kagaya ng hindi ko siya mapin. Unlike with the Facebook comment, pwede kong ipin yung aking comment para palaging nakikita sa taas. So guys, don't forget again to fill up the attendance sheet, especially to those who are planning to get their certificate of participation for our webinar about marketing management. So it's already 8 o'clock in the evening. I will end my discussion. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga nanood via Zoom and Facebook Live, thank you very much for investing your Wednesday night with us. Maraming salamat kasi sinamahan niyo ako sa simula hanggang dulo. So I will just play the last video, pero pwede na kayong mag-leave, no? Sa mga gustong mag-leave, pwede na. I will just play a video before I will end the live and the Zoom. Okay? Para to give chance to those who are still going to fill up the attendance. Kung sa Facebook, hindi ma-click ang link, just copy and paste it na lang sa browser. Okay? If hindi ninyo ma-click ang link sa comment, all you need to do is just to copy and paste it sa browser ng inyong cellphone like Google Chrome para mag-load ang form. So again, maraming salamat and hope to see you again soon with our other webinars. Good night, everyone.
welcome Miss Piper Rabwang. The road to success is not easy to navigate. Yan yung lagi kong sinasabi sa mga participants. But, number 1, with persistent hard work. Number 2, well-founded drive. And number 3, unwavering passion. It is very promising to achieve your dreams. Things that you might be considering would be the cost. It's part of your capital outlay. Learning is always part of your capital outlay. Let me leave this thought to you right now. If education or improving is really expensive, please don't forget this. Try ignorance. You will never go from here. Attending events like this is very important because you will continue to grow, you know. In a case like this, who among us are actually gaining more? The speaker sharing or you guys? You guys. So always attending mga events like this would really help you out. Your future is created by what you do today. Not by tomorrow, not by yesterday. So as much as possible, work hard. It's not na parang magic siya, na parang pag once gawin mo siya, pag pumasok ka sa freelancing or maging entrepreneur ka, everything will be good. You know, it has a lot of hard work. Personally, I'm encouraging everyone. So you get the benefit of how other online e-commerce, Filipino e-commerce people are also earning. I encourage you to use Payoneer because the savings, you get to go to Singapore. Click on refer a friend, and then when your friend earns $1,000 in Payoneer, both you and your friend get $25. Easy as that. We connect 500 airports globally in 22 major hubs. So we serve more than 220 countries. There's only 12 countries that we don't serve. We serve North Korea. So baka lang may mag-order, kaya namin siya padala doon. Okay?